ubatan o pupuno o dunia. Dalam bab seksir datang sabatan o pupuno sa dunia. Ang penting itu bagi penting kalau Allah Subhanahu wa taala makanya pada sa pagpiliman ko ng mga babaka o batakan ko ay paano ay hindi na ito o hindi na ito batakan ko wala tadri nafsum ma'ala taqsimu wala dikatawan o manisa ginawa mapagululan yan mapita wama tadri nafsun bi ay ardin tamut dikatawan o manisa ginawa o andagapan tagiya kapatay ito ba ito magandagapan tagiya kapatay pipikiran tayo kasi ito pagpapatay ko ng rupatan nakakilala na o yunay oras ang pagpapatay ng kapatay na di na katawan na sa nakawag e pagpapatay ko ng kapatay pwede mo o papakawag ka ng mabay ako manakal mo rimparan mo ka akan naman umayapin mo sa Allah kung manakal mo, napakanyang dikit ito ang di kaya kapag wala sa kapatay. Kaya mo kanya dito ko kapatay. Ay makapagwala. Tuwa. Urin na lumawag alladhi tafiruna min fa innahu laqikum tuwa kabilanay Muhammad أتقوا الله سبحانه وتعالى إن الموت الذي تفرون منه magkahanman asong kapatay napapulabuyan nyo sa kanya di nyo kabayuhan matay ino kabayatan mo mamatay na dahil na ito kabayuhan matay dengan na isa na tanong ubay ang kabatiin na bumatay. Nagunabitan. O innal mawta alladhi tafiruna min. Tiwag kakilan ay Muhammad. Amataan manasiran na pabulag yun ang sukapatay. Innahu lakikum. Nagduwang kakiran at alabayran ng pinaguyat mula kung kailan pagkabak. Kailan pagkabak. Ako pa makasukapatay na ditanong yan ikitidaan na lumanong na ng marang ngayon magpasagi ka pala mo sa kapatay. Ayaw ka rin na nahihirap ikitid ka aso. At yung kuto aso na miyakalang ulo. Miyakalang nilangit. Nabuka pa lang, hindi ka kanyang ng kasakal. Nandiyan ko ito, alay, ang niya ka puro-puro, hindi na kailangan na sabab sa kapulawin na sa mga aso, o ganyan makan, ang yan tapak, ang yung ito, ang niya ka puro-puro. Hindi ko na ito, hindi kaya tapakan mo. Ang di mapita, ang kanipla na kalagag, doon ang pangalang na, ang bigatihin niya ko, kita ko ang kaya kinakay. Kadaunan, kung ano, kasi kapalaw sa kapatay. Ano yung manyan kita-kitaan? Nandito, kung papakabay tayo yan, hindi kita-kitaan. Kaya kapatay, namata na, ditang yun dumawa. Ang kahit na nakawat na yun, hindi kita-kitaan, kayo ito. Sumuka, punta lang yung kasaya. Nausaya ka, matap sa kawanan na ka, nagkabalak ka. So kapatay. Nausaya ka man tapos sa diwa ka, nagkulang ka sa kapatay. Nausaya ka, bakit? Kaso, nagbaling sa labing niya nagkulang ka sa kapatay. Nagbiyahan ka ka suko, nagbiling sa kapatay. Pakin na bumula kung kabataan ay yung pagkabala, ay yung pagkabala at yung Allah subhanahu wa ta'ala. Ito yung pagkabala ng mga kapatay. Kaya, pakaisip, ay tama nakapakarin pa rin.
Ando susuito. Ay, tama. Susuito yan? Ang pangalan para ko mabal ang kawalan ko. Ayun. Sama dengan ko sa pagi. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala Nabi Nabi nasur ke dunia. Jadi yang kata orang asal dunia na karena ubah kata pemataan apa yang membuat Allah Subhanahu wa ta'ala. So kami yang ke dunia dapat sadar apa pimpin itu. Wa mal hayatud dunya والدار الآخرة خير للذين يتقون وإلى الله سبحانه وتعالى نسبا سدبعك ألوان مويا إلى سسودا خير للذين يتقون بيتمنا نبيك ومبيع بغير مغتا ويمنا إلى سنسان gini para saudara, asalkan manakila kasadisa, upagyabihan ka dunia kaya permisi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan perkesulitan kaya yang bersyukur saja pembawa sekali sepatutnya. Kembali kami akan masuk ke Ukapay aka ang kasunod ko sugo ang kinumpara sa mga sugro. Menurut Rasulullah, menurut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, dunia ini, dia kaya kami lihat dunia mata sahaja. Nah, yang ditanyain beberapa na anda menanyai suka beritahu tanusi sa dunia na intirudo ya tanong intirupi ya tanong Allah sa barakah suka beritahu tanong dunia. Nagiya din ikabibisig kung mga angkol na o manusia adil kaya hindi ka perlu bawa untuk biaya itu minumnya. Guntap sila mga tao. Sa kiyang bida-bida iranun sa ayat. Di nanti kang berbalik ko ipagpagudaya, ipagpagrupi o pagpagitaw sa diri ng dunia na beberapa kaya tafsiran. Pagkatero, ay tafsir ng mga tao na umakaya kay kadito na pagpagrupi sa pagpagitaw ko dunia. Na kung beberdugo palita, beberdugo manusia, ikapapalala yang kadito, kaakon pagrupi sa pagpagitaw ko dunia. Adita daw kapawa, adil kaya kadito, makarip na Allah Subhanahu wa ta'ala na duwas na din, kadito ako lubin yang ulaka, ang kadito ako lubin yang surga. O kung kadito ka, naging gulalan na kaon, na panguntan na kung subaya ginawa ka, napsuwa ka. Sa kibong gulalan na kaon, kadito ka. Nading kainggulan ko sumero kata ng Islam okay kapag pinatuwa kaya panahon sa pinaral ka na ay pangunutan ka na sunagsuwa bayan ko ginawa ka o kiyanin ko kadato na yaswa ka so kadato o Fir'aun la'natullah taban sa pitil o Fir'aun wa ana rabbukum al-a'la sapat ituhin mo mapu o malaki o Fir'aun kakagi admit taman so kadato o Fir'aun la'natullah na so kaya teman-teman o kadato o Fir'aun la'natullah mga uripin Allah Subhanahu wa ta'ala na diniklir yan na ginawa niyan at tagu ato rin iba na Tuhan. Diniklir yan ang ginawa niyan sa kanya na Tuhan. Wa ana rabbukumul a'la sa kanaman atigu Fir'aun ito niyo amapuro agumala. Sa akin ito niyo amapuro agumala. Ati ko Fir'aun la'natullah. Natama naman busa sa Fir'aun. Namiyatay.
At piyakadam pa na su Allah subhanahu wa ta'ala. Piyakadam pa na su Allah subhanahu wa ta'ala. Misabab sa diyang ko tuwa kaya baluin niyan. Biyaluin niyan ang ginawa niya na Tuhan. Naupo na ng suwa o mga tao. Ayak ipanggulanan niyan ko kada to iyan. Naipangakualan niyan. Siniyang buko ginawa niyan. Na miya baloy adiyang kutuwa kapag taon niyan mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala. Aso kada to iyan na siniyan kulog ko apoy ko narakadyan ng pakarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Ugin! Na amay kasumanusya na ipasyunot yan so kada to ay nibagay ron wala kabaloy niyan. Ipanalamat yan ko wala. Adiyang ko tuwa kada to ay nibagay niya nun. Nagusa ka ba ya o agamatan o agama Islam naroon yan nung pakapasyunot aso kada to yan. Mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala nagkasaba pa naman busay pakasulbiyang ko surga. Sadat din o kiyada to o Nabiullah Sulaiman alayhi salatu wassalam. Akatawan tanong su Sulaiman na isas kanya na miyada to. Ada asay abanian da kanda to Kasudun-sudunya na ayad na kendatuan of Nabiullah Sulaiman alayhi salatu wassalam. So mga binatang, so mga pautanutan, mga paulad-ulad, lango na kadno Allah na palayan ang kendatuan o Nabiullah Sulaiman alayhi salatu wassalam. Mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala. Ato na ikalina sa mataan asulang wa nakadlo Allah na kendatuan Allah. Na di man ang kanan na Masjidil Aqsa. Pembetuan sa Masjidil Aqsa. Sa inida Palestina ay manto na pamumuluan na diran di katidawa o mga Muslim. Aguso mga Yahudi. Adiyan na Masjidil Aqsa na makwa mabawi o mga Muslim na bawiin pa man o mga Yahudi na taman sa iman to na ikataluro na imbawi adiyon kaya mga Muslim sa kapakuna adiyon kaya mga Yahudi diyan ang Abayt al-Maqdis Masjid na ayamin balaysan na Nabiullah Sulaiman alayhi salatu wassalam. Masjid na Nabiullah Sulaiman na Mike, halo. Diyan na Masjidil Aqsa na ayapiya kang balayron, ayapiya ka pendiron o Nabiullah Sulaiman na sumangay prit. Mangay prit, apiya kang balaysan o Nabiullah Sulaiman. Siran, ayamanan niya na mimbaloy at panday. Ipenday, siya na Masjidil Aqsa. Apagam paganay, maad na masjid. Mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala. At yuto'y sabab, amay ka sa mga tao, aanda kada to ay inibigay ron wallahu subhanahu wa ta'ala, na usar niyang kukapyan yan, na miyabaloy so kada to yan, asin yan, mapamado, ato ni iba, nagkulog, mapakasulod, siko, surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Adam pa man ang mga tao, at tiyak pasiriran, suka tayra na si kuwaya manan niyan, na atugumpia, o kawiyawiyak ko dunya, na ayak kaya pikiriran nun, na umakalala sila ni Tamok, nagruniran kesukat, kapatagumpiran, kapatagudayairan, ipakapiyo kapagintawiran sa din kayang na dunia. Na adi naman buwa kato na ka mga tawa, roniran, miya, pamikir, aya kapatagumpiyo kapagintawiran na makalala sila ni Tamok. Bimbabanugyan din ni kasukatan yang ko kapakalayan ni Tamok sa pianto na yung kita kaya sukatan yan. Halal di halal. Haram di haram, nasa mga tamok. Kapag yung pipikir niyan, naroon yan kesukat-sukat tegumpiya, kapag tegudaya, o kapag intaw niyan po dunia. Nagyan na ni sabab, mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala, mataan,
Asumambu su tamok, napagkabaloy su tamok, akisul ko surga, napagkabaloy su tamok, akisul si kwapoy ko narakadihan. Opo na ka di maswasok, kaya panamok ka. Na ikidiyan ka kung tamok ka, na din ka usaran, kung kabay o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyaswa ka mambu. So, antunay ni ba na Karun, lanatullah, aso Karun, na kalaya ni Tamok, na di ka na asiyaw tima na unta, so ayamaan niya na gunsi o kahot Tamok yan. Sa kaya pa kalalayan iyamaan niya na Tamok, na taman sa kagini pangakwalan niya so Tamok yan, kadun yan maswa kaya panamok yan, na imanto na miyaswa o ayamaan niyan na Karun na ipusigrin lawas yan si isa din kay alupa sa papagkita panganon wallah adiyong ko tuwa kasiksaan amala ni sabab sa isa din ko tuwa kaya baluy niyan amian namok adan yan usara sa iko kabaya wallah subhanahu wa ta'ala naupong ka mamu panamok ading kabaluin at tamok ang makapantag sa kabaya wallah inibigay niyan na kanan initadin niyan na ka nading ka maswa so tamok ka na maswa ka mambuso Karun lanatullah isigre si iko apoy ko narakajahannam ang kunto ang mga tao adan yan maswa so tamok yan sa kaya panamok yan mga oripunod anda bas papalag na diyan kaya kapakapumbara ka ta wallah si iko kawiyawiyag ka kunya andang ka masakasukat na dinisisyonan na nan wallah subhanahu wa ta'ala asal kang gilbok ka sa mga amalun salih napakapagtagumpian, pakapagtagudayan. Wallah subhanahu wa ta'ala, so kapagintong kasi sa din kay ingdili. Kaya kabasa wallah sa Quran, natigin na. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Man amila salihan min dhakarin wa untha, wa huwa mu'minun, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Sa din sa mga tao, ang mamagamal sa mga amalong salih, mama, o di inababay, wa huwa mu'min, sa kanya napaparatian niyan sa Allah, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Pakapagintaw ni Allah, sa kapagintaw katagudi, nakatagumpi ako kawiyawiyag ko dun niya. Inong kapandikidam, adiyang kuto akatigumpia, katigudia karipirang kading kaya para tiya mapapadal mereka. Kadi masuswa, adiyang kuto adiyang kadi kasuswa tas ikwallah. Inong kapan magagdam sukam bauman budin, awida kalbudin, ukawiyawiyag ka ko dunia, kaupun ayadin. Ang magagdam ka na awida kalbudun ko kawiyawiyag ka ko dunia na tangkadang ka sa ginawang ka so paratiyan kasi wallah na di makukurik promise wallah asal ka magamal ka sa amalun salih as ka napaparatiyan ka sa tarutog sa Allah subhanahu wa ta'ala napakapagintong kaniyang ko dunia sa kapagintaw katagudya mga oripin Allah. Inumade, kabaya ka, apakambara ka tanu Allah so, kawiyawiyag ka. Nauway, kabaya ka na, makambara ka tanu Allah so, kawiyawiyag ka kung kudunia. Kadiya kabaya ka, apakambara ka tanu Allah so, kawiyawiyag ka kudunia, na adna lalaniyan, adna ukitiyan, kapiyaan to na siya'y, apiyaan to na ay galabag ko dunia na adna lalanian. Naupuno ka di maswa sa ukit yan, lalanian. Na din ka keso katadiyong kutuwa, ayamaan na niyan, na singanin ka, antapak ka, kaptagudaya, kaptagumbiyo, kapagintong ka, kukawiyawiyag ka ko dunia. Lagiya, aya patotra ka na pakatagumpiang ka, pakatagudayaan ka, adiyang kutuwa, kawiyawiyag ka ko dunia, kaan matantuwa sa ka, na adiyang kutuwa, kapagintong ka ko dunia, na patagudaya, patagumpiya, mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na yung mga lalanian, anto na yung mga ukit yan, nakatisiran.
Pito ay kaklase, naupunan mapasad, di nga pito kaklase. Testing mic, 1, 2, 3. Mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala, Hello. akasabapan Hello. sa kakatago iwallah sa baraka. O kapag intaw ka ko dunya, hadiyang kaya baraka, na umatago ko kadatukan, iptugumpiyan ka. Hello. Diyan kaya baraka, na matago ko tamukan, iptugumpiyan ka. Diyan kaya baraka, na umatago ko apiyaan tunad ni kataguan nun. Mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala, na pembaloy so kawiyawiyag ka at tatagudi at tatagumpia, kakagya, adiyang ko to akapagintong ka o dunia, mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ano naman ikatataguan sa iyong kayamanan. Anda matatago, anda katuon. Adiyang kaiya, baraka, o matago ko kapagitaw ka, o matago ko kadato ka, itugumpia ka sa kadato ka, matago ko tamukan at itugumpia ka sa samok ka, matago ko ginawa ka at kadalas sa panyakit sa ginawa ka, matago ko kusukan at kadalas sa awilakan sa kusuka, lamang pinagkatuloy at katuloy ang kawin ng Allah, na ayala lang yan, na di kaya magalitan o apito ang pasig ng kawin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Panginoon, sa lahat niya, na mabalik ka at ako makikip mo yung akasukuhan. Mabalik ka at ako makikip mo yung akasukuhan. Ang ganyan, sa Quran, natigil pa niya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakan. Yaman al-Quran, atin Allah subhanahu wa ta'ala anzalnahu mubarakan. Na iturunan niya pagkambabarakan natin Allah subhanahu wa ta'ala. Dito sa Quran yan, umahat pinurta. Napakapagpaparakan ng Allah sa pagpagito ang ulo niya. Umatag walay ka na pagpaparakan ng Allah ang mga ulo ng Allah. Ayan nga ba sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigil? البيت الذي يتلى فيه القرآن تسكنه الملائكة تغير الشياطين يتبع عليه يقدر خيره. Dia pun tinggal Allah, tinggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suwalay ang pembatian Quran Allah subhanahu wa ta'ala. Suwalay ang pembatian Quran Allah subhanahu wa ta'ala taskulul malaika na pemberian mga malaika, pagkinggan mga malaika, tuwagin sayatin na pagpagkalampuan pagpagkaawa sa mga syaitan. Ang tuloy ko mga matatagpuwalay ka, mga malaika o mga syaitan. O ang isa yan na, hugulong niya sisir, at tuloy tumulong ka. Ayaw matatagpuwalay ka, na mga malaika o ayaw matatagpuwalay ka na mga syaitan. Ito lagi, al-layl alladhi yutla fihi al-Quran taskunuhu al-malaika. Suwala ang pagbatian sa Quran na pagpigil sa mga malaika, tuwagin sa yatin na pagpapalangkuhan sa mga syaitan. Asal pagpigil na sa Quran sa malaika. Okay, nayapakaisip. Begitu papaya lagi dia kumantaran dia sa Quran. Ada orang pagi ada. Nah, ada boleh sedikit soalnya. Nanti kayak sedikit soalnya tak berbagi nama boleh sa Quran. Begitu pakai. Oh, wali pakai. Wala pa natin ikaw kaya masuk akaw na lusa. Tigang kayo, inuwayak niyo sumatak ng lusa. Napituro Allah sa Quran. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا له
فإذا قرأ القرآن إلى pembacaan Al-Quran fastami'u apapun pembagian Yusuf pembacaan Al-Quran wa ansitu apabila kapano berbina kapano dikano disubai dikano ditentau la'allakum turhamun angkal kalimu Allah tidak na ada pembacaan Yesus pikirin sa ulay tatagin niya sa Quran na haya awin dapat makaulit ng Allah subhanahu wa ta'ala nakalaman niya pumangit ito pagkamupalat ko niya sa sunod na Yesus pikirin at niya sa Quran na ujing berkata jadi doa jadi pumangit semua watan ada siya disuri kata bilang pumangit dahil niya sa watan na nabi kami ada juga berkata Allah kita kembali ke Al-Quran dapat pun memakai beliau kalau kata kano akan kembali Allah ya nah ayat ini dulu dapat nah apa perbuatan sa seluruh malaysia pikir apa perbuatan sa Quran tak lagi kung makabali sa Quran suwalanya ada juga pun memakai beliau itu yang boleh na dosa Iyan ang itigakan. Pananggilay ikaw, kung nabigay pa kaya, pagpapagay ka na, pananggilay ikaw sa kalabisa. Bumamakit din, nakakamiti ako po. Mama, ulit na Allah subhanahu wa ta'ala. Ay, sabi ko sa inyo, na susabot din, na pinalipatan niya nakapagpapagay sa Quran. Ay namin nakitiru. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asal patagay ko to hadith nakitiru talaga. Tuwajru syayatin pagpapalakwan sa mga syaitan nagbubagag wa yatba'u bi 'aynihi katratun khayrihi ibumbagay ko tatag din ko to walay tapos din ko to walay so video na nalaga na mabiya. Hasil na pemberi ayam waliran syukuran. Yuli hindi ka pagkabalat ng Allah pagpagintong manusia at pemberi sila ng Allah sa mga balas, ang mga Biblia, isabab sa kebalilan ng mga tao, at pemberi ayam kung sunod ayam hindi mo totoran nila. Ay pa kasi. Pagkuluhin na syukuran, jadi tanda saya pernah sebut tadi. Ayat yang disebut tanda saya yang dalam tadi itu kuat. Kemudian ada Al-Quran. Kalau kapan melihat tingginya ayat kemudian Al-Quran, tangan saya jadi musang dan sentuh lagi. Kemudian Al-Quran. Kemudian kalau merasa tak ayat ini, tak usah anak bisa jadi musang soalnya. Ngayon, ako yung nababaga ayat, ako yung napasulit na ayat. Hindi pa kami yung mga ayat, ako ang piloy. Dapat sa na, ulit siya sa nakapabagaga ayat na. Katakan nyo sa iyo, pinatakaran mo sa sunduan yan. Ngayon, ako yung sa pasulit na ayat. Tingnan ngayon kung dugat ay gulong kung sa saitan. Ako yung isulit sa saitan na sunduan yan. Ayaw mo dapat na ano mga tao abagay ka sa Quran, abagay sa Satan. Kenapa mo mga puno sa Quran, abagay sa Satan. Nilagay niyo na nagmuto ayat. Nasabi mo ni Satan, huwag yun. Nung kapag may layataw, abagyan ka sa Quran, abagay sa Satan, ikaroon din mo mayroon sa pagpuli na Satan. Sekali yung bisitan. Kakira na kita, kali yung managbihin sa Quran. Nahit naman na pagpupumayin ka sa Quran. At ikaw, pagpupumayin ka sa Quran, kakagin mo ito. Inaba na, tapit kita, huwag yung pagpupumayin ka sa Quran.
Ayaw mo ba siya? Hindi pagkawin ka ako kung ano ang susunod ko. Masuk ayat Quran. Masuk kemudian akan terus Quran. Hadis susil Quran. Nilai kamu juga piula. Kemudian terus Quran hadis susil Quran. Saya mati piula kemudian terus Quran hadis susil Quran. Anda dapat piula, kira dapat piula. Sikap piula Quran, sikap piula susil Quran. Maiji. Anda dapat tulugo, kira tulugo baca. Sikap tulugo sa pemberian ka o Quran o sikap tulugo sa kamulan ng kasamatan sa ako sa Quran. Kaya nga sa talawag yung susunod ay pagpapalitan sa Quran at susunod Quran. Anda hindi mo sa Quran. Kaya hindi mo sa Quran sa mga sumatan sa agama. Mga Yahudi. Dia sampai siku kaya kuning kaya kumpul. Ante ini pun ante nimba sa kita na FB atau kita na Google. Ante nimba don. Israel, mga Yahudi. Sila nimba don. Atau ka? Pataya sa kasangkapan. Guni. O tabalun. Salahuddin al-Ayyubi, mabami Salahuddin al-Ayyubi ko sunda talugan ko sa pagmento kaya diriyan. Akia punuan niya ko mga Israel, ang mga sa citra na Palestina, man ko ng pamumulo na dinandigan sa Diwa. Kapag bawin pa man ang mga Muslimanan, andito na ng Palestina. Ang uwi ko ay dito na suama o Salahuddin al-Ayyubi, nag-iwan to mga Yahudi, na pigo nila sugat to sa Palestina, asong o Salahuddin al-Ayyubi, na kanyang patay siya ito na miyakalagan po sa mga Muslim, na miyakawasilan, na miyakalagan to sa Palestina, na sa mga Yahudi, na si Konsulid, ang pagkawalong kuluradon, na kanyang Allah, miyada to sa Salahuddin al-Ayyubi, miyabali ang presidente si Isa ibn Bashir. Nasok kaya presidente sa Indonesia na bibutuan niya sa India ang Palestina na bingo niya. So mga Yahudi sa Palestina na dominan tira sa India ang Palestina na Yahudi kaya basaon niya kadala ulama o mga Yahudi at taman sa matatago o mga Muslim sa Quran na kita silang bintawan at tingin ko pamala ulama iran. Tingin na ba tanong na lang kami dunia na ang tanong iran sa mga Quran. Tingin yung puto ulama ilan, ang udot na lumakato sa Palestina, ay ang umisip pang tanong na Salahuddin al-Ayyubi na yung nabayin ng bukiro na sukalan ng Muslim sa dunia. At yan na yung at yan, ang binasaan na nusukotak o mga wata o mga Muslim sa kaanti o kapagpapairan sa kapagpapairan ng Quran, kaumadasin sa kapagpapairan ng Quran, nagpapala sa nilagay ng paradisa, nagkagat sa kapagpapairan ng Allah sa mga pangyayon. Usilan ang pangalan sa mga barat, dia pialing keputusan sa isang cellphone. Dia na Google na parang kadusta na matataguro. Dia kaya FB na parang at pala na parang kadustaan. Ang matataguro sa dia kaya FB na dahil yun ang kaya o mga Yahudi. Sila nagiging sa dia kaya Google ang dia kaya FB. Dia ang cellphone na sila nagipasan. At tawa na ka. O madusa, so Muslim, madusa, na pagkakurangan na kapit diri mauwawa o pangiran. Umat ako sa naging kaya cellphone para hindi ka makaintiyan na diri mga pangos. Tingnan mo ito. O saan na kaya kaya cellphone na pangalan ko na tuloy mo pag isiguro ka na pagpunsa ko ba? Pagilay na ka. Lema. Ato na ka sa tulungan na ka. Napagkatara ka na nang ka siya. Udi na siya. Kaya pa iba. Agili ka rin masapuro, napagiskuro ka masapuro, ang giro ka siya. Giro ka siya. Ato na kapman, ang giro ka siya. Diba? Nabumulan na na kaon ka nung mga buro. Natsina pituro ko sa dingan kita giro sa dingan cellphone ka. Natiuro ko. Naya niya cellphone ka na sa tuloy nila.
Lalu naman bida-bida, kakagiyot-giyot ay katawang kapag diputulkan. Maka umur Allah subhanahu wa ta'ala. Nila ko na balago sa mga ngudo, sa mga ugulaw. Akadaw kasi sila pagdugo ko Quran. Kapagkalipatan Taliran na sisiran ng pagdugo ko sa Quran. Saya kapusan na mapagdugulan ko sa Quran na gugunay. Jerusalem. Diba? Ano ba na pagdugo namin? Ano ko sa Japan kumparan? Napisus mo. Ay nasa mapagdugulan na gugunay. At ang mga sa tao, ating Nabi sallallahu alaihi wasallam aming kapatulog na bagyan niya sa suratul Fatiha sa mga tulog o kapatuluyan na ayaw balas ay mugiro wala na data o bagyan kasita sa 40 dirham. Na hindi nito kumati ang tatawag sa tunyan. Kasi dulu sa kakapatid ko sa dunia na dito pwede sa Quran. Ikadua, sa tao, ang bagyan niya kung kapatulugin sa kulubot ko bakit sa pakatulagin ko niya naman yan sa Quran. Hadiran ko bagyan o pakatulog. Kakabiyot ay ang maanan yan na matatamang ko sa dunia. Kaya yung mata niya na kapapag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 
البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعون البطلة. Pemberian Yusuf surat Al-Baqarah oleh Ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa inna akhaduha barakah ayat Yusuf kata kauna barakah. Maka pemberakatan Allah suka pembintang Allah sa pemberian Allah surat Al-Baqarah. Wa tarkuha hasratun nasadin sa tao ay bagian. Ang pemberiannya ko surat Al-Baqarah hasratun na makapambaruan makapasadid sa alunan na bawi. Pemberian kaso surat Al-Baqarah wala tastati'uha al-batla na aping kapasan na ng pangangataw na ganyan dulo pa niyan masulat na kataw. Sa pemberian ay belum ajin na surat Al-Baqarah. Jika batas malaki na ajin na surat Al-Baqarah surat al-Juz ka talong-talong kata dunia ayawan na niya nakapatakakan ng Juz. Nagdulog ka sa amin sa kapasan ng kaulmatiya na pemberian lagi ng surat Al-Baqarah. Kepasan mana? Ajudan surat Al-Baqarah usul ayat yang kasaulan. Isilah ako tapon na berbalik kepasan mati surat Al-Baqarah usul kasaulan na umat saulan na mapasan mati usul goreng. Ngana surat Al-Baqarah. Umani isa ka Juz na 10 ka. Diba? Umani isa ka Juz na 10 ka. Balik dia kan surat Al-Baqarah na buku di 30 ka. Ati 10 guhi na 10 ka tabatian ko. So ikan 20 guhi na 20 ka. Ati 30 guhi ya kesaulan na biar kamat ka din na surat Al-Baqarah. Di ka din mga sa dawa ba? Kanaman 24/7 nanti kami dibeli di sini puluh kali ini kaya bubu papantangan sisiga ko bangko ka opisina ka dodogan ka sisiga sa sundawalay siga ko mapagil ka natatantangan kami na di sini puluh kali di gawin po kasi sa oras di gawin po kasi sa oras akan berbicara Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala sendiri kau lagi sekeras Adin kaya cellphone ka na dari ka 24/7 natatangan na ka na din kaya cellphone ka adi ka pa nag-Christian ang matatangan sa cellphone ka ini la ilaha illallah nasagi ko na may oras berbiasa surat Al-Baqarah
Nasi usul bersalat. Kita umat kami nasalat takbir dengan suratul Baqarah. Asul salat dan tamat lagi dengan suratul Baqarah. Awal salat nama berkait dengan suratul Baqarah. Dia bertahu apapun berkat Allah sebab itu dia dunia. Atau yang kedua, alalan apakah kembali atau Allah wajib dunia? Zikr Allah. Tadi kita bersih Allah Subhanahu wa taala. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. إذا دخل الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان يصطلي لا مبيت ولا عشاء. Ibu Nabi, ia asul disutau, walaupun فذكر الله عند دخوله. Nadim terminian suara ukasul dia kualian kasul dia kualian wahid ta'ami nadim termin kasuara umasra akilka qala syaitan li ashabihi kabattuhu syaitan kubul waliyan la madin wala asha'u dekati abakar berkudin dan berapa ketuan biar aku motor syaitan. Kau minta syaitan, aku pakai syaitan. Ibu na dia tu, kau minta syaitan deh. Ibu na boleh papai tua. Tinggi na dia boleh papai tu ni ayah boleh pakai natau. Na anda tu ni kakunian, na pintu dalam ni suara. Na dia boleh berpakaian, na dia boleh berpakaian. Anda kapal patologian. Tapi tidak terjadi suara. Apakah kau usah kalau tidak tergolong lagi yang biarin paling bawah. Ikut lagi untuk kau minta sekarang itu dulu menjadi. Sangat yang tinggi. Nah yang boleh makan. Nah andi kakirian. Adinya itu dekat bersuara. Dinya itu dekat bersuara. Nah mas guna kau kekinian. Nah kemudian ayat-ayat yang dalam bahasa Arab. Anda pada tinggi dengan patologi. Nah dia juga betul dari suara. Nah dulu pada dia. Tadi pun berkenian. Nah dia juga betul dari suara. Nah sampai pun berkenian. Dia jadi pun berkenian. Kalau mana itu tidak. Oh itu apa? Subus suka dari kalau Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan jika dulu syaitan ubat sama taubai sangat tertajikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang so kata tadi Allah Subhanahu wa ta'ala keadaan berkau ketika cerita kisi Allah. Apabila kena betul tukang begitu apa dunia ayat kata lebih. Tomitik ke untuk mingga patut pernah katakan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaya mengajaran kesiapan, apa pantas mengajaran di pemikiran. Nama atau piramid suka terkait Allah, terkait Rasulullah atau Rasulullah, terkait Rasulullah terkait Rasulullah Alladzina yadhkuruna Allah. Subhanahu wa ta'ala qiyama umasamu kulidin tersirat wa qu'uda tatadbayan suwa umasamu tersirat wa ala junubihim tatadbayan suwa umasa asiran nabi kesiran wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard dilati pemikiranna kiadna Allah qulani nakusuki adna Allah quluba rabbana ma khalaqta hadha batila adna nabi ibad adna berani ilaya pawe oke adna kapulangin nakusuki adna kapulupa subhana miyasuti sutika ya Allah
وأرهقنا فجنب. Gila di mga lalaki siapa? Apel mamiti, sudah di kata tadi si Allah kata tadi Allah untuk bikin di sila, untuk sila, minggu sila, nak kata bagi Allah Subhanahu Wa Taala taala itu lagi. Satu, ahli kapal nak berkian sama kasapul, sudah ilaha illallah. وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ندتم على كل شيء قدير وضع لترجع بحج بيت الله الحرام فماذا قد يكون بغير Nabi dia akan susun Al-Fatihah, Nabi akan juga baca 40 minggu dulu. Biar dia akan suratul Ikhlas na datang bagian tamat Quran. Biar dia akan la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir sampai ke 10 ada tarpan bagian haji Baitullah al-Haram. Lalu bagaimana itu kita apa yang dibalas? Nah, ini sana dia nak apa dia kasih nama tahu sir pura. Tunggu masih nak bubulan dengan mata aku sir pura sa ako Allah. Ani mereka tama sa apa katulungan na bigay may ni. Ate tulog na ko doon. La ilaha illallah. Igunabi. Satao. Aamin ka pagkatulog. Nagot niya ang sa mga sapulo. So la hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Na ala wala sa ibigay ng Allah. Na upapan sa dumapat ay ibig busuga. Hindi ka pa makasulat na kaya ito ang sabi. Hindi ako nasusulat na sabi. Hindi ka lang gawin. Matatama mo ko siguro pa. At ang mga iniakala pa yung mga Yahudi. Nabang Pedro hindi ka lang si Puno. Nabang Pedro mo. Amarat na sa si Puno. Andi so kumakataan na sa katatan kayo. Nabang Pedro ay ganun si Puno. Oy, kaya kayo nakakala sa kanya. Adi kaya cellphone. Napasa yung mga Yahudi. Nailan inilan adil kaya pinakamalaikalod sa Pilipinas na si Matatag sa Mindanao. Malaikalod sa cellphone. Kami naging na Mindanao na tingin sa wala Matatag muli kaya pinakamalaikalod sa Mindanao na si Matatag sa Mindanao sa Mindanao. Mga marano, tama sa wala ang pilihan, apakah sa pinangan sa cellphone na bigyan sa wifi. Alam niyo ba yung bibigyan? Malutan o minimize na nakapagludan o paumaniluludan na nakikita ba sa kapuntulo o mga tao sa Palestine. Karagala na nga mga yung bibigyan nyo na Starbucks. Ayaw niya lapis sa Starbucks sa dunia na iman ito na niya lalagay sa $5 billion. Ang niya lapis nila sa iyan yung kung mga Muslim minum sa Starbucks. Karagala ng mga yung $5 billion. Ang niya lapis nila. Naging mo kinatiyo sa Palestine. Akhirnya dia dulu orang Muslim. Ubah sila lupain ng kawan sila makan sa tingin na mga Yahudi. Na ipun dulu sa Israel. Na ipun sila sa kawan na ipun lang ng mga Muslim. Mga ipun lang. Kaya kasi sa limutin na ipun nila na civilian.
Anabayang kumira na suliwira. Isa din nga ko sa Jumat. Mga kuripun Allah. Na subsisang ko yan sa Jumat. Ang mga sibilyan na gula dito pa sa mga mamaw. Napiyamaan ko sa bangala. Na ina ko kisiran sa karsada. La ilaha illallah na diikatakan, di papaton. Asa sa liputan ng mga Yahudi. Disiran cuma sa pasar. Lalu di mana kita? Ayam aku ini balas kiran, umpama mudio ini. Nabi pun sayaman agusi sa Libanon. At 30 timan ayaman niyan na rangit, apya at sa sulto yaman niyan natin abi propesya dengan namlay lutasi tisay Israel. Ay bueno sudita no kapili ya, kapapili tiro kapapili sa mga kusunda Israel. Ipapili kan batero. Adir kaya yang Allah harimau sa dunia na bagudi berat. Ina ko hindi wa Iran ang Iraq. Na biya ka naman ko gawin na biya sulit di Iraq. Ini hindi wa Iran na Lebanon. Na biya ka pito-pito gawin na biya sulit di ayman na Lebanon. Ini hindi wa Iran ay Syria. Na biya ka lima-lima gawin na biya sulit di Syria. Iman ko na sobrang bulan kaya pag itinuwakilan ng mga Muslim ang mga mujahid sa India Palestine nasiran ito sa mga pag-ugupa ng Amerika kung yung yaman ng Israel. Ada dengan bangga semua. Tanda sa tatawag sila mo. Yung po alam mapa-analyze sa dunia. Miyaw na presidente at kaya tanong ko diyan na Netanyahu. Dan itu yan na maumadal sukat ng gumawa mga Muslim sa Palestine. At yan po history sa dunia na umagal na pawalong puluran na pagkubawi ng mga Muslim ng Palestine. Imato na yan po din kawalong puluran kasi po 2027 kami walong puluran akan nagatuloy ng mga iman. Yan awalong puluran. 80 years. 80 orang Orang suliman tu nak rumah suara orang tu. Dan dia yang tidak terpakai dan dia ditanda sahabat kedua umat Muslim. Saja kan nak kira dengan tangan umat Muslim saja ke India dan Palestin. Dan besar ini benda umat Muslim. Asal dia ingat so Nabiullah Antoni Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sumama bumatanya. Asal sudah dia ingat. Dia nak ingin dengan Nabi, dia Palestin nak ingin dengan Muhammad alaihi wassalam. Dah baca ingin dengan Muslim. Maka Allah. Dia kailangan na baadin ka kajing kaya. Pagpatulog ka, lalakaw pa. Nakakatakan ka ng kaso. Ano nga mga bida-bida? Dia mo katinuan ka kung mapakakaya ka. Abi ka makapasad ka kuman. Nakahadis ka sa tao. الدنيا وقبل الجمال الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة غفر له ما تقدم من ذنبه. ستار الدنيا وقبل الجمال الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة غفر له ما تقدم من ذنبه. يعني بريء والله سبحانه وتعالى بشيء. Ano na lang dito? Nakalimutan niya katakan na yang dia yang isda betul-betul itu lah. Ingat kapten dari Rasulullah. La ilaha illallah. Dari mana saja kapten dari Rasulullah kau kapten ka? Kaya bigyan ano? Wow, ada yang meminta. Adun na mo tadi dari bisi Allah. Ingat ko mga buo sa ya kapasan ka man kumana kiman ka. Grabe yung mga kamiyana at bida. Ingat tadi mo. Ya so na galoya. Ya so na ni sa loya mo di mo siya matalatingin na susunod-sunod yan na gusto mo siya. Umamati ka bisuto ni ka makapasan ka kumana ito lang ka Allah sumiya ito susunod yung gusto. Sataw! Kami ka makambangala, ya kambangala ka, ya sulit ka subangala ka. Natiruniyan. Alhamdulillahilladzi kasani hada. Wa razaqnihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Sa tawag dunia na ako kapakambangala iyan,
na ipulita ko Allah sumia na ipos sa mga gudusin. Palayag na ipala, pagkabaluy man susap ako kabintan ka, palayag din, adun tayo si Allah sa kanaba palayag good, o kapag pupisinan ka, kapag pupilipagod ka, kapag pupilipagod ka, piyan tunay gulbog ka na di ka na yung good, sa kapag pupilipagod ka po Allah subhanahu wa ta'ala. Na ino kayo, adiyan na isa na, ang baraka, pagkakawitan ng Allah, o kapag ito asal, ang ano ito ka lang, o ito Allah subhanahu wa ta'ala. Piyan na lang. Itinuloy sa tao, aamay kapapatulong, nabatian niya sa mapa, sa pulo. So, astaghfirullah al-azim, alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Na ayaw ko na siya na dagdag o baka iya kapapangin sa nila kung mga pamilito na kapag sa mga. Dataray pa, biyado ko na tayo ko. Na may kapapatulog ko. Nabatihan ako sa mga sapulo. Astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Nagdagdag baka kami niya kapaling, na niya kapamalika kami sa nila, nagkarila kami sa. Ano kami ito pinatalayan ko? Terus kemudian ada nomor pengatur biru, pagiro na. Pani pagiro kemudian ada. Telur Fatihah. Atau ni mana siat? Upama mababati asur, makan tu mababati asur Fatihah. Atau ni mana siat biru? Tartaw miya tamat syukuran. Datar kau, Mia kasih juga sa 40,000 liter. Wah, 40. Putih tausan, dirham, anu isi gambar. Atau dia kan dua bendera. Maka, daripada saya biru. Datar kau miya kan Datar kau yang tamat sabor. Atau dia sikat dua bendera ramai itu betul. Tuh ini sirka. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka 10 mabatiya. Ato ni mana si mengira ka Allah. Datar kau miya kap naik haji. Datar kau miyakap na haji sa Baitullah al-Haram. Datar kau miyakap na haji sa Baitullah al-Haram. Asaka nabiyabati ka la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir sa baka 10. Ato. Atunay kapat ametian kamay. Patur. Harus pada diri itu. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Maka pira? Maka 10. Ato ni bala simbolo sa kawal. O kapantag ikaw nakapatay. Mabuti ako ito may kapatulog. Pero kapantag mo nakapatay na Dimeroso Maria na dibisgo ko ito. Ino ka pa di mga surga ka. Kaya di lang sa tapulan na manusia. Tapulan na manusia. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Maka 10 man ang mabuti amay kapatulog ka. Na ebala sa ibigir ka wallah na o kapatag ikaw nakapatay na dibisgo ko ito. Ano na yung kalimang ba't yan nakamay? Kung pagkaturog ka. Ano na yung kalimang? Astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Tuno to ako. Ayan last time yan. Yan na dito na hindi kita dapat. Astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Ato ni bala sa ibigir ka Allah.
Timbangan na lango na ta, ay ano nutuki po sa tiro. Lango na ta, aminituna ka, kumiya babasalungan na, dataro makaon biya kapamang sa nila. Datangin niyo pa ma. Yang tutuna tanong siya, wati ang auto, amay ka, pagaturog ka. Nadataro bakar kami, miya ka pamani ka, miya ka pamangnikar kami sa nila. Rila yung wala, kaya rila namis ka. Yuti balas ka. Mabantiya ka, di mo tuwa. Astaghfirullah al-azim. Alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Ay dapat yung piniyatan dalawanan. Inshallah. Isabab sa mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala. At iya, ipuna ko ala 7 milyon mamusiyan. Nabatang ulang muna na biya ka palalis ako sa Diyong tuwa. Kaya dugo sa Diyong may karoon. Na ayaw ko na Diyong kumanaya tato. Mga dibigyo. Kakagya ko, alas dus na yan kaya pa ako mapuno sa debo. Akagay ko di kami dito, di ariyakan na yan, at tingin na way, inshallah, napakamakusan. Ambiya ka lala, programa ro, bangsa mo ro, sa isa debo. Pati mano tuwa, ngo tuwa, programa ro, nabida-bida ang mga tawa, di nung programa. Nabida-bida, gusto nila katatago, nasi kami niya tago. Sa isa diyo mo tuwa yamanan yan. Na programa o bangsa mo summit. Sarong kami rumiyata gubiya at lugawi. Nakagyo kung alas 2 at kupit na yan kaya pa kamasama kami. Nananarurumbas na ko, nakagyo biya mawaya ka na riya ka na yan. Agyo ito yamanan yan, nadalang si kapakandaray noon. Miyamukas ako sa katarsilan, sumay takakanal, ilibira ka na wallah. Nayamanan yan, nag-isang payakar kano sa ayamala. Pagkarapan tanong si Allah, di mo ito abubitan. Kasi Haja City, Hanifa, na nabaluin ng Allah sa kubulian, na wala din yan, may tarot ito, posible yan ko Allah na imapon ng Allah. Nabaluin niya kapiyan yan, na mamakitan ng Allah. Uy. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. يا حي يا قيوم يا ذا القوة المتين إنك أنت الله استجب دعاءنا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا الله أتيك منك من كيمن ومبياك الجوي تنبوام يدين قطو وببيامي بغريامي من دش رحمة قاسي حاجة ستي حنيفة baru yang kasuk kuburiana pedesa lama-lama ku surga wana dan yang kata utupi ku mga simban yan raka nama pangkaun rilana kaun yadal kuwatan matin penglina mirkanya Allah adi yang kaya kiapa mamakin agami ku yang diruguda ku agama Timba-timba ang kaso balasain bumingka kami sabab sa miyalo na biyami. Ada tawa mamamakin sa dua taga. Kundawan wagamay nun tanim bagayron wallah suluha surga. Naumanisar kami na nabamatag dua-dua tagaan dawan wagamami ang nagami. Nasubalasain bumingkar kami ang mga pipian at timba-timbang ang ka. Pakawit na ka, bagay na ka, sa diyang kutuwa babayami, sa bapay ni kanimudami, si Haja Siti Hanifa, ya Rabbal Alamin. Liwanagin ka sukuburian, sabab sa katawan na kasuk, ganatin yan kami. Yang kaya mga pamilya niyan, mga pagaling yan, mga tunganay niyan, at ganatan niyang kudunya. Minikulang bukiran supit naman tamana na malarata ginawa.
يا بنتي كرانة قطوة بيم يسيح جشتني حنيفا فلنا مرقا سمجين ككرانا كويا يكورينا يكتبوديا كتبومفيا Peskin kasiran sa kasbal kapantang kapakatigriya dal quwatal matin. Terima kasih ni'ami ya Allah. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha وأكرم نزلها ووسع مدخلها واجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرها حفرة من حفر النيران اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجداتنا ولأزواجنا ولأولادنا ولأخواننا ولأخواتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا ذا القوة المتين اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم انصرنا على القوم الكافرين وانصر إخواننا المسلمين والمسلمات في أرض فلسطين اللهم انصر إخواننا المجاهدين والمجاهدات الذين يجاهدون في سبيلك لإعلاء كلمتك في كل مكان وفي فلسطين خاصة يا ذا القوة المتين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.